Stop! Stop! What's up mga kacho? This is Marco of Bisaya Nicho and welcome back to our channel! Babalabado, parang parties. Yung motherfucking boy, yung bombi. Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. Huwag kang paiyot, huwag kang paiyot, girl. So guys, for today's video atong paghisgutan ang lahi klase sa ungo. Ungo. Pwede Zayna, number 1. Ang ungo pala utang. So, mauli sila guys, ang mga ungo na pala utang. Bakit ka kung bakit na inani, uy? Sabi sa tinda, uy. Kalami alam sa tinda, asa ka, Lupita. Ari na mo mga suke. Pamalit na mo dire. Brakto ra kay niya akong tinda mga suke. Tambo kay na akong mga tinda. Ari na mo, palit na mo. Sana yung tinda. Kaya sa tao. Risko pa kay ni. Umot pa kay ni. Brato pa kayo. Utang ako. Utang ka. Sige, sige. Purpes. Sige, sige. Kuhaan na, kuhaan. Op! Social distancing. 1 meter. 1 meter. Ikaw na ko pagkuha na. Sige kung mag-distance ta. Sige. Hinainayon na ako doon sa imuha. Aron ranjog. Para sa imuha na eh. Lami ka na eh. Nagtuo ko na tao rin pala utang. Napo na yung ungo. Pwede Zayna. Number 2. Ang ungo nila pakera. Uli sila yung klase sa ungo na grabe makalibaks sa usa nila ka ungo. Pwede Zayna. Hindi dyan yung hatid sa insudan. Hindi dyan mga hatid. Mga hatid. Wala kayo. Ayan. Ako rin ito. Ato. Ay, kaligo. Ay, ligo. Ay, lugod. Ay, dito lugod. Wajud. Wajud kay ligo. Sure dyan ko. Wajud to ligo. Kay kakita ko. Wajud to lakaw-lako. Ay, ligo. Tanawa na yun itong lawas at ito. Ay, lugod. Sige. Nagta ko. Number 3. Talented. Ang higang makakanima. Morang tembok soga aso-aso. Oops. I never can see you die. Ikaw ang binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng tunay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Number 4. Ang ungong TikToker. So kanina mga ungo guys, ganahala sila mag-TikTok. Ano ka? Pwede na. Kalakaya naman oy. Wala ba masaytaw ni Agi? Piso. TikTok na lang ko. TikTok ko.
Hoy crush, kung mas lami ka, mas lami pa ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないででも君 Number 5. Ang ungong taslakan. So guys, muna silang klase sa mga ungo. Na ungo na gani sila. Sila po'y taslakan. Ibig na sila'y kahadlukan. Sila'y mahadlok. Pwede day na. Saan ito gisugo ni mama eh? Limot mo ko, bong. Dahil istorya nga, dahil kag-ungo ron. Bong, hadlok taan eh. Dahil, saan ka ito gisugo niya? Baan sa gunaan niya eh? So mga cho, last but not the least, syempre diligin makumpleto ang mga ungo kung wala din nga ungo. So mauni sila ang ungong mga uwagan. What's up mga cho? So that's all for today's video guys. So kung wala pa ka nakasubscribe sa aming channel, please subscribe guys sa aming channel. And if nakikaila or nakisilingan or nakifriend na di ungo pero murag ungo, you can tag them in the comment section below. So yun guys, if ganahan ka sa mga video, please give us a massive thumbs up and subscribe to our channel para always kang updated. Action. Action. Lugod. Wait, tulog. Wajud. Kikas karon na tiyo.